So, hello nga, welcome back to my YouTube channel or welcome to my YouTube channel kung baguhan ka pa lang sa aking channel. So, medyo natagal-tagalan ako bago makapag-upload. Maraming salamat nga dahil nandiyan ka pa rin para manood ng aking video. So, video ko nga to, i-share ko sa inyo ang 5 kamalian na kadalasan kong napapansin na gagawa nating mga small YouTuber na dapat nating iwasan para naman mag-grow ang ating mga YouTube channel na kahit paunti-unti is mag-grow tayo. Bago nga ako mag-start sa aking tutorial, please kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, paki-subscribe naman po and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong upload. And paki-like naman din po ang video nito kung nagustuhan nyo. Oops! Yan. Yan po ang isa sa mga kamaliang napapansin ko sa mga baguhan pa lang dito sa YouTube or yung mga small YouTuber. Dahil nagde-demand agad sila sa mga viewers na i-like or mag-subscribe sa channel na hindi pa nga sila nag-uumpisa or hindi pa nila nabibigyan ng reason ang viewer na kung dapat ba silang mag-subscribe or dapat ba nilang i-like yung video nyo. Hindi ko naman po sinasabi na bawal mag-demand kay viewer na i-like or i-subscribe yung channel natin. Ang sinasabi ko lang dito is gawin natin yung call to action o yung pag-remind sa viewer natin na i-subscribe tayo or i-like yung video natin pag nasa middle tayo ng video na or nakapagbigay na tayo ng reason kung kailangan ba tayong i-subscribe or hindi, 'di ba? Or bago matapos yung video natin. So yun yung mas magandang timing para mag-demand tayo sa viewers natin na i-like or i-subscribe yung channel natin. So yung pangalawa po is yung masyadong mahabang intro. Um, Alam naman natin, karamihan ng mga big YouTuber, mahaba yung intro nila. Pero, ibahin po natin yung sitwasyon nating mga baguhan pa lang sa YouTube. Dahil sila is meron sila talagang mga solid fans na kahit pa ilang minutes yung intro nila is papanoorin talaga. So, yung mga baguhan pa lang dito sa YouTube, make sure na yung intro nyo is hindi lalagpas sa 10 seconds. Kasi once na yung intro, sa intro pa lang ay mag-click out agad yung viewers, hindi na po yan isa-suggest ng YouTube sa iba pang viewers. It means nadidetect ng system ng YouTube na nag-click out agad yung viewer. So, sign na yun para sa kanila na hindi nagustuhan ng viewer yung video nyo. So, hindi siya makakatulong sa ating video. Hindi po yung dapat nating iwasan. Number 3 is yung sobrang lakas na background music. Kasi meron akong napanood na video na sobrang lakas ng background music niya. As in, hindi ko na marinig kung ano ba yung sinasabi niya. So, nakakarindi po siya. And then, pagka nag edit tayo ng video natin, is i-try muna natin gamit yung headset. Kasi makikita natin or maririnig natin kung ito ba ay okay pakinggan kapagka naka-headset or walang headset. So, i-review po muna natin yung ating sounds, background music. Kung hindi ba masakit sa tenga, or baka masyado namang mahina yung boses natin na hindi na rin tayo marinig ng viewers. Yung pang-apat na kamalian is yung hindi na natin tinitrim yung mga unnecessary clips or yung mga boring moments natin. For example, nagluluto ka, yung bawat paghiwa mo ng ingredients is talagang binibidyo mo pa. Kaya pwede mong i-forward o pwede mong i-skip, di ba? Pagka nag-garden ka naman, hindi mo kailangang yung pagbubungkal mo ng lupa is ibibidyo mo lahat. Di ba? Sobrang ano nun, nakaka-boring na yon. Kailangan po nating tanggalin yung mga unnecessary clips o yung mga boring moments. Nakakatulong pa to para mas umiksi yung video natin. Yung mga quality clips lang talaga ang ilagay natin. Yung panglima is yung napapansin ko karamihan ng mga baguhan pa lang dito sa YouTube is sobrang habang mag-upload ng videos. And kaya nga po nauso ang TikTok, ang Instagram Reels, ang Facebook Reels, especially yung TikTok, masyado siyang nag-trending, gawa ng shorts video lang po yan. And take note, meron na din po ang YouTube ginawang pantapat sa TikTok. Ito po yung YouTube Shorts. So, kung mapapansin nyo, 60 seconds lang po ang maximum length nito. Dahil nga viewers, hindi lang dito sa YouTube, sa social media, parang napakahalaga ng bawat segundo or minuto sa atin. So, kailangan pagka manonood tayo ng video,
mas gusto natin yung ma-entertain tayo in a short period of time. Hindi na kailangang isang oras. Depende na lang kung pelikula yung papanoorin mo. Pag iniwasan po natin yung mga limang kamalian na to, magkakaroon tayo ng mas malaking chance para mag-grow pa yung channel performance natin. At sana meron naman akong i-share sa inyo na bagong kaalaman and sana natulungan rin kita kahit paano. And kung oo, please paki-like naman po ang video to and then subscribe ka na din po sa aking YouTube channel kung hindi ka pa nakaka-subscribe. And please, pindutin nyo po yung notification bell at piliin nyo po yung all para updated ka kapag meron akong mga bagong upload. So maraming salamat nga sa panonood. I miss you and na-miss ko tong paggawa ng yung video. So maraming salamat and see you again on my next upload. Bye! See you again.